Yon, what's up mga boss? So, yes, this is it. Ito yung Smiley Edition Mazda Scrum natin. Pagmamay-ari ni Sir Salajuddin. Actually, nandito sila ngayon. Kukunin na nila yung sasakyan. So, sabi ko, before nila kunin, i-vlog ko muna at ipagmalaki natin yung sasakyan nila. Alright, so, yeah. So, welcome to Surplus Pinas. This is Ian, by the way. And, let's check out the Mazda Scrum Smiley Edition wagon. Alright, so yun nga, very nice unit mga boss. Ito yung specific color na gusto nila sir. And mapapansin nyo, this is actually a candy tone na hinaluan natin ng pinadark natin ng konti. So shout out nga pala sa ACA F31 or AC3 F1 somewhere in Yangorin, Davao. Diyan po ako kumukuha ng mga paint materials at syempre nagmi-mix si Tata, ang mixer nila dyan. Shout out Ta. Yes. So ito yung unit nila. So naka 15 magwheels. Yes. So ang size ng gulong is 165 50 series R15. So with roof carrier. Ayan. Yep, Mazda Scrum. So sa mga hindi pa nakakaalam, Mazda and Suzuki, and even minsan may Nissan, Suzuki pa rin po yan. Ang makina niyan is Suzuki. Wala pong pinagkaiba sa mga parts. Lahat po ng parts niyan is originally patented by Suzuki. So si Mazda lang ang nag-assemble, kaya Mazda po ang pangalan niyan ng sasakyan kapag sila po ang nag-assemble. So yeah, so this is the exterior. Midnight Pearl Red ang tawag sa kulay na to. So gusto ni sir palagyan ng smiley wagon sa harap. Yung iba wagon smiley. So sa kanya gusto niya is smiley wagon. Alright, so let's see the interior mga boss. There you go. Shout out kay Demit sa upholstery man natin. Napakagaling. Siyempre malinis, tumabaho, high quality materials. Hinaan natin ang kanyang radio. So with black ceiling, napakaganda, bagay na bagay. So yan po, maroon and cream white ang combination na nagustuhan nila sir. So sinunod natin yon. Yun po ang kanilang gustong upholstery, pati na sa mga door pads. Ayan, pinerno na natin. So this comes with reverse camera of course, and LCD touchscreen. Not the best quality out there, pero it will do the job naman. Okay, and also our this is the dashcam. Yan po, may reverse camera din yan, and at the same time dashcam siya. So lalagyan lang siya ng SD card para ma-save ang recording. So yes, so this is the interior guys. So comment down below kung ano masasabi nyo, kung okay ba. So idea nila sir Salajuddin po iyan. So sinunod lang natin. Okay, so basically that's all ang ating kabuuhan ng unit. Ito po sila sir. Ito po yung tatay, si sir. Kausapin natin si sir. Sir, kumusta naman po yung unit? Anong masasabi natin? Kung mapapawaw ka sa vlog, mas mapapawaw ka sa personal. Yun, kung mapapawaw daw po tayo sa vlog, mapapawaw ka lalo sa personal. Napakagandang comment po. Salamat sir at nagustuhan nyo. Anyway, this is your idea. Sinunod ko lang naman kung ano yung design concept nyo. So magaling, ayos na ayos. So yan po mga boss. So we will do some talk. So i-release ko na po ngayon yung unit nila sir, at mahaba-haba pa yung biyahe. Taga saan nga po ulit kayo sir? General Santos. General Santos, Gensan. So uwi pa sila ng Gensan, dala-dala yung kanilang sasakyan. Alright, so yeah,